Good day mga friend. Problema nyo ba ang mahirap na pag-start ng motor nyo? Parang nade-delay? Tagal mag-start? Well, posibleng isa sa mga problema niyan ay ang starter motor. Kaya maganda, check nyo na rin para makita ninyo kung ano ang posibleng mga sirang parts. Baka pudpud ang carbon brush o sobrang madumi lang. Kaya yan, babuklas tayo ngayon ng starter motor para may pakita sa inyo kung paano ito linisin. Pasensya na guys ha, isang kamay lang kasi gamit ko sa pagbabaklas. Yung isang kamay ko yung nasa camera. Kaya medyo nahihirapan ako ng konti. So yan, tatanggalin nyo lang yung mga makakaabala sa inyo. No? Yung airbox dyan na nakalagay, secondary airbox, at yung hose na yan. So ayan, malapit na. Ayan. Nahugot na rin at babaklasin natin yan mamaya. Kaya manood lang at mag-subscribe kayo ha. So guys, ganyan kadumi. Look. Grabe yung dumi. Ito naman. Yun. Pakadumi. So yan na guys, sinisimulan ko ng linisin. Nagamitan ko lang siya ng toothbrush para matanggal yung mga dumi. Pwede kayong gumamit ng paintbrush. Yan. Hindi ko na siya ginamitan ng kung ano-anong liquid na pwedeng pantanggal baka magka-problema pa. Yan, tinakta ko lang ang dumi. Tapos linis-linis. Ingat lang kayo guys kasi baka may ma-damage kayo. Kaya dahan-dahan lang sa paglilinis. Siguraduhin nyo na yung target ninyo mga dumi ay yun lang yung matatanggal ninyo. Wala kayong mapuputol na wire sa paglilinis ninyo. Tapos yan, tak nyo lang yung dumi para mahulog. At yan, nakita nyo naman, malayo na yung itsura niya kaysa kanina. Yan, malinis na siya. Ito naman, may washer dyan. Yan. Punasan ko lang ito ng basahan. Tatanggalin ko lang yung mga dumi dyan. Tapos yung grasa dun sa pinaka-bushing niya sa gitna, tanggalin nyo na rin, linisin nyo na. Gamitan nyo lang ng basahan. Tapos palitan nyo na rin ng bago para suwabe uli ang performance ng mga starter motor ninyo. Yan o. Pinupunasan ko yung grasa dun sa gitna para matanggal yung mga lumang grasa. Mamaya, papalitan ko ng bago yan. Pag bukas nyo ng starter motor nyo, inspect nyo na rin yung carbon brush, baka sobrang pudpud na. Ito naman, sa case naman nito, hindi pa naman ganun kapudpud yung carbon brush. Okay pa naman siya. So ayan, binalik ko lang yung washer. Obserbahan nyo yung mga part guys ha. Ito naman, pinunasan ko lang din. Ngayon, napansin ko meron siyang nakalubog doon. Pero normal lang siya. Hindi naman siya na-damage. Kaya pwede nyo gamitin yung paintbrush dyan para matanggal niyo yung mga dumi doon sa mga gitna, doon sa mga sulok-sulok niya. So ayan, pinunasan ko lang.
malinis pa naman yung part na yan. Wala pa namang uneven surface. Check nyo rin baka may mga biyak na. Pagka may mga biyak na yan ay mas maganda na palitan nyo na para hindi kayo magka-aberya. Yan, see? Malinis na. Madali lang na malinis yan guys eh. Punas-punas lang. Tapos sa kabila naman tayo. Ayan, ang bilis niya pumuti oh. Tingnan nyo. Hindi naman kasi ganong nadudumihan yan dahil nakasarado yung starter motor natin eh. Pero syempre habang umiikot, may grasa na nasa loob. Tapos merong nauupod na yung carbon brush. Yan. Parang mga riba-ribaba kung tawagin. Yun yung mga naiipon dyan na nagiging dumi. Imagine yung motor na yan. Doon nagkakamali parang mga 6 years bago nabuksan yung starter motor na yan. So yan guys, lalagyan ko na ng grasa. Yung doon sa gitna, may pinaka-bushing niya. Yung hindi maingat sa paglalagay na hindi siya kumalat doon lang talaga siya nakasentro sa pinakagitna at huwag masyadong dadamihan. Ito naman yun. Ayan, observe nyo lang. Tapos pag nagbaklas kayo ng parts, obserbahan nyo yung mga parts. Tabi nyo ng maayos. Tandaan ninyo kung paano nyo binaklas. At syempre, sa ganung paraan nyo rin ibabalik ulit. At may ituturo ko sa inyo na technique sa pagkakabit nito mga carbon brush. No? May mga spring nga pala na maliliit yan guys. Yan. Lagay nyo muna yung spring and then carbon brush niya. Yan. Eto, panoorin nyo maigi. Mapakikinabangan ninyo yung technique kong ito. Kasi kung hindi nyo gagawin, talagang mahihirapan kayo kung daliri nyo lang gagamitin ninyo. 4 na carbon brush yung pipigilan ninyo habang pinapasok ninyo yung armature. Ayan. So, pinapasok ko muna yung carbon brush. Pag yun. Tapos, ito. Yan. Naggawa ako ng alambre na binaluktot para pampigil, no? Yun. See? Tignan nyo mamaya, guys, kung gaano ka-effective to at para mapadali yung trabaho ninyo. Ayun, na-shoot na uli yung carbon brush. Lalagay ulit tayo ng alambre. Yes, 2-0. Dalawa na lang. Ayan pa. Tumatabingi. Yung. At alambre ulit. Yung. 3-0. Last one. Last one na. Yan. Yung buti mabait. Oh. Wala pa yata yung alambre ko ah. Yan. See? Oh. Napigilan natin yung 4 na carbon brush. At makikita ninyo kung gaano kadali na lang mamaya.
ikabit yan. So, yan naman yung mga magnets. Punasan nyo rin yan guys ha. Ayan, may marker, tandaan niyo yan. Kaya bago nyo baklasin, observe nyo maigi. Doon yan nakatapat. Yan. Ito na. May magnet. Oh. Sablay. Oh. Oh. Yung. At the moment of truth. Yan. Yan, tandaan nyo yung marker ha. Angat nyo lang ng konti. Para mahilan nyo yung alambre. Hindi ba tayo sa kabila? Yan, isa. Dalawa. Ingatan yung hindi mahugot yung kinakabit nyo kasi pabalik na naman kayo sa zero. Yan, okay. Oh, yun. Nakikabit na ng ayos. Success. Tapos yan sa marker niya. Yan, tagumpay tayo sa pagkakabit ng part na yan. Check nyo yung marker ha, kung talagang sumakto ron. And then susunod natin yung cover niya. Silipin mo ng maigi kung tama at kung yung tornalyuhan ay kita para pagkabit ninyo yung dalawang stud ay sure ball. Yan, nandun yung dalawang stud. Sinilip ko muna guys para hindi tayo magkamali. Yan yung cover. Ayun yung marker. At ilalagay na natin yung dalawang stud bolt. Gamit ang 8mm. So, ayan. Higpitan nyo lang, guys. Paklockwise ng higpit. Ayan. Tapos na. Check nyo lang maigi ang inyong pag-higpit kung okay na ba. At tapos na nga. Nalinis na natin. Okay, check naman natin kung obra nga. Okay, testing. Oop. Nakahawak. Okay. Yes. Sapat. Yes, sir. Ulit.